Pupunta tayo ngayon sa palengke ng Santo Domingo. Titignan natin kung ano yung mabibili doon na pwede nating lutuin. Tara mga boss. So ayun mga boss, nandito na tayo. Nandyan yung idol natin, oh, si Boss Rolly. Ayan, papunta na tayo sa palengke mga boss. Ayan. So ayan mga boss, nandito tayo sa wet section. Sa may mga isdaan. Tingin tayo kung meron. Sugita. Ito. Sayan mga boss. Ayan o. Tres ka dito na. Manong? Tres ka dito? O ayan mga boss, yung natuwa natin, pugita. Bayad muna. Kalahati lang. Natuwa natin. Daming mabibili mga boss. Palengke nila dito. Ayan. Tayin lang natin yung sukli natin mga boss. Ano kilo di ba mas? Thank you. Damo-damo ng karagatan mga boss. Ayan o. So, nakabili na tayo kanina doon ng arosit. Ano pa ang bibilin natin? Mag-isip muna kami kung anong bibilin natin mga boss. Bili rin tayo ng bangos. Ayan lang, bangos. Ayan. Meron ding shell mga boss. Di ba alam kung anong tawag dyan sa shell na yan. Ayan, tumatawad si Commander. Ano ko yung tawag dito na shell? Parang nakakuha na tayo mga boss ng bangos. Kuha rin tayo ng yung pasayan. Yan, presko. 500 ng mga boss, isang kilo. Ewan kung ilan yung kukunin ng boss natin. Meron na naman dito shell, no? Tapos yan, yung tinatawag na tirem dito, yung ang oyster yata yan, mga boss. Talaba yata yan, talaba. Basa no ka ado ate. Tayo ng sungko na maliliit. Ngayon, medya. Medya. Marami rin mga boss. Tingin pa ulit tayo mga boss. Mangga, 80 isang kilo. Kukuha tayo para sa mga bata. Kung gusto kasi ng mga bata, lalo na yung lalaki. Anak namin lalaki, gusto yung mga ganyan, prutas. So, bili tayo. Marami, pag ganitong dito mga boss, pag ganitong palengke marami kang mabibili. Daming tao dito. Dinadayo kasi ito bayan ng Santo Domingo pag ganitong palengke din. Ang palengke din kasi nila ay Lunes at saka Huwebes. Ayan mga boss, nakuha tayong mangga. Kuha rin tayo ng sibuyas mga boss, pang rekado natin sa Legion, sa Sabado de Gloria at saka sa Sunday. Malakas kasi yun. Mas mura yung sibuyas na puti kaya sa sibuyas na pula. Mas mahal yung pula. 80 isang kilo ng puti, 100 yung pula. Bilhin tayo ng bawang mga boss.
Titingnan nyo dito mga boss, oh. Daming tao, parang ano, parang walang COVID. Ayan, oh. Parang ano, parang bali wala na lang yung COVID dito mga boss. Ayan. Tao. Lalo na dyan sa mga ano, sa may wet market mga boss. Maraming ano, ayan mga boss. Bili rin tayo ng ano, prutas. Marami May dami dito. dito, nasa kami kaya guro di dyan eh. Kinuha na yung buksi. Ayan. Doon, lipas ko na yan. 425. Singkamas. Dami. Mga gulay-gulay. Ang dami dito mga boss. Only in the Santo Domingo, Ilocos Sur. Ayan, oh. Ayan yung mga bata nagbebenta. Oh. Ano sila? Sipag mga boss. Ayan, nahihiya si ano. Ayan. Ayan, oh. So, 20 may sa kilo. Galing nung batang magbenta mga boss. Kabisado niya. Ayaw pang magpatawad, oh. Ibayad ko dito dito. Ano ni Ang? Ayan, oh. Siya mga boss. Sipag mga bata dito. O, 20. Bali 120. So ayan mga boss, bili rin tayo ng ano, piling labuyo. Ano? Gagamitin natin pang iiyak yung bata. Papabili ng ano, ng laruan. Tayo. So ayan mga boss, kukunin na natin yung sasakyan natin, yung ano 40,000cc na sasakyan natin. Doon natin lalagay yung mga nabili natin. Medyo mabigat kaya ano, kaya kunin ko na muna. Nabibili pa kasi tayo ng ano, ng pagkain ng mga baboy natin. So ayan, tingnan natin yung 40,000cc natin kung ano, nandun pa. Yan, baka tinangay na yung ano, sasakyan natin na ano. Mahal pa naman yun. Mahal ng cc nun. 40,000cc mga boss. Kikita nyo. Dito sa likod ng tricycle mga boss, yung 40,000cc natin. Ayan, oh. Tcharam! Gunggong! 40,000cc. Marinig kita Ayan, sa mga boss. mukha. Naisakay na natin sa 40,000cc na sasakyan natin yung mga nabili natin. Ayan, oh. Ayan. Ayan mga boss, pagkain ng baboy. So tara na, uwi na tayo at magluluto na tayo mga boss. So ayan mga boss, yung nabili natin, may bangos, yung pasayan or supo na maliliit, tapos may pugita mga boss, tapos may mga prutas tayo. So yan yung nabili natin sa palengke. Pera lang ang kulang doon mga boss. Ayan, ayan, oh. Excited na si Boss Aiden. Tapos nakabili rin tayo ng pangrekado ng lechon mga boss. So ayan mga boss, maraming salamat. Yun yung ano natin na bili natin. So yan lang muna, magluluto tayo mamaya mga boss.